Mm. Mm. Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng Pansit Canton. Yes mga ka-foodies, at meron tayong itlog at hotdog. Perfect combination. At meron tayong sausawan ketchup. Ketchup. Yes, at drinks natin, tubig. Mga ka-foodies, wala po tayong online collaboration, kaya pray muna po tayo. Opo. Amen. Ayan mga ka-foodies, malinis na yung kamay namin. Opo. Mga tamkeng kapampangan. Panganta na po. Yes. Ang una subo natin ay itlog. Oh, sarap po. Ang unang subo ay para kay Cap Julius Garbiel. Ng Santa Lucia, kain po tayo, sir. Kain po tayo. Mm. Sarap. Alinis naman yung kamay namin. Kamay na natin. Mm. Yan na naman. Kamay na naman. Mm. Sarap. Mainit-init pa yung Pansit Canton. Mm. Meron akong rice dito. Huwag kami maingay ha. May rice ako dito. Sriracha. Lagay ko lang dito. Hotdog tayo. Hotdog. Kain po. Paborito ni Pal. Sarap. Mm. Mm. Sarap. Napulunan ako. Cheers! Sarap. Ito yung masarap kainin pag maulan, no? Mga kapudibis, maraming salamat sa lahat ng bumati sa akin. Opo. Di kami nakapag-live nun kasi ang lakas ng ulan. Tsaka kulog. Kulog-kulog. Ang laki pa ng tubig sa amin. Opo. Yung hotdog namin, luto po siya sa air fryer. Ayan. Kaya medyo kulubot. Ang sarap. No? Parang merienda, tapos almusal. No? Pwede din lunch to, no? Sarap kayang ulamin. Mm.
Ubusin ko na yung kanin. Sarap. Chicken hotdog to. Masarap. Mm-mm. Wala, egg. Sarap pagkaluto, oh. Ang ganda pagkaluto, no? Mm-mm. Mm. Kamusta naman yung birthday mo ba? Masaya ka naman? Mm-mm. Siyempre, maraming bumati sa akin. Oo, tsaka dumating si na coach, no? Si Mm-mm. coach, tsaka si tita ko rin. Ayan. Yes, kaya thank you so much po sa lahat ng bumati sa akin at sa lahat na nagbibigay ng regalo. I love you po. Hanggang ngayon may nagbibigay pa ng regalo. Si Si- Nanay. Nanay Babes. Thank you so much, Nanay Babes. I Ako, love you Nanay po. Kaluya, Nanay Babes Kaluya yan. May dumating na, KRS. Mamaya po open namin. Di pa namin binuksan. Mm-mm. Ang bait ni Nanay Babes, no? Yes. Pero syempre, kahit hindi po ninyo kami bigyan ng mga materials na gift, okay, sapat na po sa amin yung suporta po ninyo, yung pagmamahal niyo po sa amin ni BBM. Kahit walang regalo, okay lang po yan, masayang-masaya na po kami ni BBM. Sa suporta nila. Sa suporta po ninyo, sobrang saya na po namin. Yes. Kaya I love you po, I love mga you so viewers much. namin. Tsaka mga followers, ayan. Yes, I love you Mahal po. na mahal po namin kayo. Yes. Sarap. Konti na lang. Kaya mo na yan, ha? Mm. Ayoko na. Bali 10 yan, 10 pack ng pancit canton. Ang dami. 10 packs. Nawala yung S. Kahit kay Ma'am Christine Cesilugawa. Thank you so much po, tita. Sisi. Ayan, mga kapudis, meron pong channel yung anak niya, si Maria Chan's Vlog. Opo. Pakisuportahan po para mag 1K na po siya. Mag-subscribe na po kayo sa kanya. Yes. Andito siya sa Pilipinas ngayon. Maria, ingat ka dyan, Maria. Ang ganda niya, no? Mm-mm. Parang ikaw lang yan. Mm-mm. Magkamukha kayo. Pakisubscribe mga kaputipis. Ituturo na tayo sa Japan. Sarap.
Ayan, naubos po namin yung 10 packs ng Pansit Canton at 6 pieces egg at saka hotdog. Ayan. Gutom lang po kami ni BBM. Kasi may umuulan. Ayan. Thank you so much po sa suporta po ninyo at sa pagmamahal po ninyo sa amin ni BBM at sa mga avid viewers, silent viewers at mga naka-subscribe at naka-follow po sa amin. Thank you so much po sa suporta po ninyo. We love you all po. At shoutout po kina Team Matibay. I love you po, I Timatibay. love you so much, Team Matibay. Leia Payawan, I love you so much. Thank you so much sa binigay mo. At kay Baby Allison. Ayan. Baby Allison. Ayan. Nanay Babes, I love Nanay Babes. Thank you so much po sa pinadala po ninyo. I love Senior you. Maymay, Jason Laksamana, Yorwowa, Stella Batusin, Mads Ellen. Tita Edenia and Salay. Yes, ay, may shoutout ka pa. Ay, oo, may shoutout po lang ako. At shoutout din po kay Ko Namsu Ay, salamat KC. At si Annalyn Andersen, happy birthday Happy po. birthday po. At kay Chance Clarence Reyes. Ayan, kasama po namin sa gym. Araw sa'yo. Hello po. Ayan, mga Kapudibis. Follow nyo na ang aming Facebook page. TikTok ng The Foodie Bee, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie Bee, at syempre, The Foodie Bee Vlogs. Ayan, mga Kapudibis. Kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget To like, share, and subscribe. Thank you. I love you.